Welcome back dito sa Mars Pamuor. May paandar na trending recipe si Mars Shyr para sa atin ngayon. Kaya simulan na natin agad ang chikahan at kainan. Mars Masarap! Yes. We are doing right now is called Pinoy rice balls. Or sa Japanese, this is Japanese onigiri. Onigiri. Yes. So, Sarap. Basta yun na yun. May bata yan, may bata. yes. Okay. So, May bata yan. Ang lalagyan, kulay pula Huwag ang na natin sulat. ubusin. Tuloy mo lang habang nagkwento niya. Kadalasan ang ginagawa ng mga Japanese dyan, sashimi, di ba? Yes. Pero pwedeng cook tuna rin. Yes, pwede rin naman cook tuna. Normally, pagka ginagawa ko to, hindi talaga ako gumagamit ng gloves kasi kailangan yung talagang makulma ko siya ng tama. But because, syempre, For health and health. kami dito. Yes. Maano tayo, kailangan natin gawin. Gumamit lang po tayo ng gloves, pero kasi importante, meron tayong water dahil pag hindi, didikit yung rice. So, mag-dab lang tayo ng girls. Dab. Ayan. Or Lagay maybe lang ka kayo na. yan. Pero po Siguro sabayan natin si Tita. Ano tayo gagawa? Hindi eh. Hindi talaga? Oo. Hindi pa, it's not Tapos yung achievable. rice dapat may vinegar. So ito, kukuha lang tayo nito. Imo-mold natin ngayon to sa kamay natin. Kailangan yung medyo warm lang Yung rice. Yung rice, medyo warm lang. Hindi yung bagong luto. Hindi, mainit. Silap no siguro yung mga palad mo, lusaw yung ano, Pag galit ka dun sa gagawa, oh, Yes. yan, pwede na yan. Ganon. Ilalak nyo lang. Correct. Normally yung kamay nyo, nakaganyan lang oh. Ayan oh. Kasi mag-ano na to eh. a shape of a triangle? Yes. At least, Ano ba actually yan? pwede rin naman kahit balls or Pwedeng anything. ano, Depende. Depende more sa carbs intake mo daw. Yeah. Close. Okay. Ayan. Dinamihan ko, di ba? And then, lagay lang tayo So, ng... kailangan ilapad. Yes. Lagay mo dyan sa Itong loob. kanin natin, what did we put here? Wala. Vinegar. Lalagay ka ng vinegar. Pero actually, optional naman siya. Optional yan. And then Parang you put the nalalaglag filling yung inside. You put the filling inside. Pag saraduhin mo siya, basta naka-mold na yan ng maayos. Depende kung ano you can actually play with your korte, kung anong gusto niyo. Lalo na kung may bata kayong pinapakain. Yes. Siyempre Ito yung gusto mga ng mga plates, bata. gusto nyong i-catch yung inyong mga Para hindi. kanin. Okay. Okay. And then, ito namang sesame seed. Optional Na-conceal din ko to. na. Pwede rin naman tong wala. Pero mas maganda, i-roll mo siya dito. Okay. Pwede mo siyang lagyan na nitong... Ayun, nagawa Kim. ko ng Seaweed. slide. 1,000 Okay, Kim, okay, no? okay. Pwede mo siyang lagay dito sa ilalim. Yes. Ay, I did it, Mars! Babalot mo na. Pwede mo lagyan ng nori na yan. And then what do I do after? Pwede mong i-roll yan dito sa sesame Okay. seed. Parol. Ito. i-roll muna. Yes. Pwede bang ano? Kailang mahalaga yung sesame, yung lingan, no? Kasi nakakasosyal. Correct. Pag ganito, mukha lang siyang plain rice. Yes, correct. Pero pag may ganun, mukhang may palaman nga. Nakakayaman. Oo, nakakayaman. Nakaka-society. Ito na siya, di ba? Ngayon siya dito. Plating, MM. So, pang design na lang pala ito. Oo, pang-design na lang Siya yan. may ano talaga. Masarap yung... Okay. Ako nasasarapan Linisin kasi ako sa natin. sesame seed. Okay. Nahahalata ang mga mahilig sa fitness, maliliit lang ang gawa. O, si Tita Glenn na maliit lang. At Oo. dahil dyan, Ilalagay ba dyan? You can put mayo also. Okay. Let's try it! Eating time, mga Mars! Siyempre yung akin, gawin natin lahat. Ganda. Kain mo din eh. Bongga nga yung toasted sesame. Mars, Diba? mahalaga siya. Mahalaga siya. It plays an important role. And it is also imperative na ang gamitin mo, Japanese mayo. Kasi Yes. yun lang yung nilagay ko, hindi ko na nilagay Yeah. yung mga ano. But Ang linamnam. napakalasa. Yes. thank you, Tita Shyr. Ang sarap. Thank you na. It is always my pleasure to cook for you guys.